Baga sa tarupam, nakarupangit ka man eh. Kasi nga minta na pang kapalay jay. Baak, hindi ko naman akalain na ganun yung makikita ko. Intindihin mo na lang kayong tao. Baka walang-wala na yun, kaya ganun. Pwede naman siyang humingi sa akin. Baka nahiya naman magsabi sa'yo yung tao. Kahit makapal yung mukha nun, may hiya pang natitira sa katawan yun. Weh! Anong naging silbi kong girlfriend niya kung hindi ko siya tutulungan? Sa bagay, dapat nagsabi na lang pala sa'yo para natulungan yung tao. Bakit ganun siya? Kailan lang kami nagkabalikan, ganun pa yung ginawa niya. Di ka mo mading-mitig yung panunot na aday. Simula ngayong araw na ito, Baak, ayoko na makita si Dimsi. Nandidiri ako sa mukha niya. Oh, no! Paano na ngayon si Dimse? Kawawa naman siya, lalo't mag-isa niya lang sa buhay. Di gawin niya araw-araw yung ginawa niya kanina para ma-survive niya yung pangkain niya araw-araw. Kaya kayang gawin ng konsensya mo yan? Nakikita mong ganun si Dimse? Kinaya nga ng konsensya niya na ganunin ako. Magdusa siya ngayon. Bahala kayo sa mga buhay nyo. Storbo kayo sa pangangalakal ko. Hindi mo ba ako sasamahan, Baak? Alam mo na nga problemado yung tao. Iiwanan mo pa ako. Maghanap ka na lang ng ibang mangdadamay sa'yo. Marami rin akong problema. Sige, maghahanap na lang ako ng pagsasabihan ko sa problema ko. Di man meet yung Mercedes. Ito nga Dimse, niya aramidin mo. Kaya mo yan, Mercedes. Hindi siya kawalan. Kasanong itata? Adyo inutang ko yung pautang mo magayang. Ano ti paggatang mo abono tata? Apay problema ang bakit ikaw ang mabunwak ka na lang mo sa di para ikaw. Nangawang problema. Kasanong adyo inutang ko? Kasanong mabayadan? Kinabayag pa yung mga bayadan ta. Nagapit ang tong sa bayadan. Agapit nga bagbagam. Kakunang nalubog jiraot mo. Kagapay mo manong nga silungan na bate. Hindi ka matanagan. Mabayadan ta mula jay. Kat pagalang maron ti pagabuno. Medyo nabate. Kitagtagan pa na di utang mo di nagutangan mabakit. Tabayadan tantong nagapit ta. Dagdaga man di utang ko dyayan. Sikamat ati dumiskarte ti pagutangan. Kuno kaya mo bakit ka aglunak pala di SSS? Ana, aglon ka JSS? Kumano taon mo nga madimatintin na gana dyan. Tapos aglon ka, dan sapit i-balance mo dyan. Bakay bakit? Basay. Yung mabalan siguro aglaon. Oray nabayag mo nga madimatintinagan. Madim nga padasanan, tamadig balen. Ingka kitig sarag ti pagutangan mo, tada ti paggatang mo abono. Sige, agsapulak ti pagkutangak. Tuloy mo ti walwalisak. Parta ka ma, baka dino-dino lang papapanamon. Lalaki din na yan. Sao ka lang, sao. Banog sungaw. Kawit akto, dati utang ka. Delikado tani Dimse Talaga sa nga panawan na dyan Makagbartik man nga ni Rabay nga tao. Abay, nakakam di tayo? Awan, nagpapangin. Abay sika na kayo dito. Sapsapul ako ti pagkutangak. Sige, takamamamti ka. Pagkutangan dita. Yung agpilpili lang ti kahit na na dyan, Dres. Kaya na lang agad good payer. Yung no duwata ti mangala. Tsak lang mo, baka langanin. Ibagam lang ang asyak lang ti mangala. Ibagam mga good pera. Tikanak. Sige, ibagak tao. Baring makala ka. Ayun gaya man, Dres. May Dimse. Ano nangyari kini Dimsay? May dupay? Haan nga, kasjay. Hindi nga min kinadwa ni Mercedes si Jay Balay dati, madi nga nakita na ni Mercedes.
Ano natin nakita ni Mercedes kini Dimsay? Ay, ubo na, matabalat na. Haan, naduktalan mo nga dating nyawid na. Kasi sa bahan na nagtibay ay. Adi nga itsura, nga nagkalas, padak, tapayawid na. Adi nga ti Madi Andres kay. Lalaki tinyawid na, madi nga babae. Lalakay. Anong nga rin naramid da? Kinangyala da siguro tayo di nasabat may adi tao. Nakagulgulo, di buhok na. Tapos ni Dimsimay, madama nga urnos ti short na. Oh my God! Kung sino di lalaki nga nakita yaw? Kini ko Ibriana, ay sarampiting ito yan tayo. Mukaw. Glablab baga ti buhok na. Asapat mo tatay, dagong mo piruya ako masuna eh. Woy, ni Swaday, natiliwan mo ni Mercedes. Si Swaday, awan damanay. Kag ginong guna na mo't ani Dimsay. Sinayang na, nagpintas ni Mercedes. Yeah! Ewan gayam, nagtungtong kami ni Mayla. Dumaw-dawat ti dispensar. Napay ka no ta dumawdawat ti dispensar. Kay naramid na ang kalukuan. Baga na nga masikugsuna. Baga na kanya nga kwa. Dawatang na kaluti kwa. Dispensar. Napay ta kanyang pay pangibagaan na. Madi nga kanyak, ta no mamateak, no pudnunuan. Yeah! Baka mabutang kanya ma. Sakay baga kanya na nga sardangan na kan. Nasya at bitan res no yung bagam di kasjay. Ta tumal na ti lubong ko. Sige raw, bitakan. Anak pagbirog ti pagutangak. Baka madya makautang tayo bagbagam kay. Balitanak to ano, pautangan na ka. Oy. Yun, nakain na naman taon. Balik man nagkalakala.